Hi, this is RG and welcome to another video. Hi! Yes, hi everyone. Welcome to another video. This video is actually kind of rushed kasi, okay, long story short, kakagaling lang namin, like literal na kakagaling lang namin, nakakarating lang namin sa Fairview. Nag-alcohol lang ako, inalcoholan ko lang itong unbox natin. So, you know, as you can see from the title. Ayun, andito ako sa 3rd floor, tapos si Mama, binalikan si Papa sa isang place kasi bumaba si Papa, nagpaiwan siya sa isang place, tapos binalikan na siya ni Mama. Nag 2 separate cars kami kasi, hindi na masyadong pagod si Papa, kaya di na niya na-drive yung kotse. Anyways, yun nga. Nagstay ako sa ferry for 8 days, and then, pumunta sila kahapon, tapos sumabay na ako sa kanila pa uwi. Yun. Basta, mag-unbox tayo. Today, we're gonna unbox this parcel. Kahapon siya dumating. Wala kasi kami sa bahay. Si tita yung andito. So, yeah, let's open. Yeah, open na natin siya. Yun. Kaya ko ba itong i-open? Sana kaya. Ang kapal ng packaging. Hala. Wait lang. By the way, I ordered this from the Juan Gadget. Ilalagay ko na lang yung shop name. Tapos yung kung saan ko siya in-order sa description box. Ilalagay ko yung link. Wait lang. I sanitize this already. Yun. Meron akong tirang alcohol. Ayaw niya magpabukas. Mas makapal pa yung packaging kaysa sa mukha ko. Kasi, I'm really excited to open this parcel. Kasi nga, yun nga, first time ko na magkakaroon ng ganito. So, like, I'm really excited to test this out then. So, yun. Ayaw niya talaga magpabukas. Uy, yun. Ayun. Ang laki ng bubble wrap, ha. Kailangan delicate yung pagbukas ko sa kanya kasi nga fragile yung asa loob. So, wait, ang hirap niya talaga buksan. Wala akong cutter, guys. Wait, andun na ata sila sa 1st floor. Sa 3rd floor kasi ako as of right as of now. Wait lang, ayaw niya magpupukas. It's layers and layers and layers of bubble wrap. So, protected talaga yung item. And ayaw niya magpupukas. Wait. May naiinitan ako, wait. Yun nga. Actually, itong shirt na suot ko, itong white t-shirt, hindi to sa akin. Naubusan kasi ako ng damit, so I borrowed it from Ate Nicole. So yun, thank you, Ate, for letting me borrow your clothes. Kaya niya talaga. Ay, ano ba? Okay. Wait, yeah. Bubuksan ko muna to. Okay, so after a few minutes, nakikita ko na siya. Like, wait lang. Yeah! So, ano ko na lang to, i-fast forward ko na lang yung pagbukas. Sana kayanin, kasi, wait lang. Okay. So, this thick pile of bubble wrap is finally off. So, yan. Tatapon ko siya mamaya. And this is what the actual order looks like. My actual order. Wait, lapit natin. Okay, so, yeah, as you can see from the title, it's the Instax Mini 11. And I ordered it in the, ouch! I ordered it in the color lilac purple. The Mini 11 actually comes in 5 different colors, if I'm correct.
ice white, tapos yung blue, and then the lilac purple, the pink one, and the charcoal gray one. Actually, dapat nga yung charcoal gray yung i-order kong color ng camera. But, marami kasi akong mga set na nahanap sa Shopee, but this looks like the, the more legit one. Basta yun. I actually ordered the scribble set from the One Gadget shop, yung shop sa Shopee. And yun, scribble set yung tawag sa kanya. The set comes, oh my gosh, what's this? Oh my gosh! Oh! It's the, warranty certificate. Ayan, may warranty siya, guys. So, I'm not supposed to, diba, throw this away, like, in the garbage. Okay, so, wait. It's actually here. The set comes with the instant camera, the acrylic camera case with, free strap, 5 pieces of chalk markers, and free mini glossy film. 10 sheets. Okay, wait, gawa lang ako ng thumbnail. After a few shots of pictures, we're gonna, wait, let me scream. Okay. So I watched a quite nanood ako ng maraming videos and reviews and unboxings on this camera. Actually, guys, oh my gosh, wait lang. Mommy. Actually, it's not my I never expected na makakabili ako ng gantong camera. Like, akala ko talaga hanggang cellphone lang talaga ako. And actually, nakakailang na ako. Pero yeah. Dapat talaga, Instax Mini 9 yung bibilhin ko. But, it's so rare. I mean, meron naman sa Shopee, but nagkakaubusan talaga ng stocks. So, yeah. Ito na yung film. And then, these are the chalk markers. Tingnan, I thought they're only 4 pieces, pero they're actually 5. Yeah, you shake them. Naririnig niyo ba yun? You shake them. Bibigay ko na lang siguro to kay Kuya Jade kapag pumunta kami doon, since hindi ko alam kung saan ko sila gagamitin. Since, also, yeah, please subscribe to Kuya Jade's art channel. I'm gonna link it in the description box since wala pa rin akong laptop pang gamit. Pero yeah, let's test this mamaya. Chalk markers. Tignan natin kung tumitinta. Kasi, nakakahiya naman yun. Nagbigay tayo ng markers tapos walang namang tinta. So, diba? So, here's the case, and then the free strap, and then this is the box. Wait, I'm so... Naiiyak ako. Wait lang. Wait, I'm so happy. So, here's the case and the strap. Oh, ulit, sorry. Yeah. Yeah, meron siyang separate box. And, yeah, ito muna. Kasi, ilalagay ko na agad yung camera dito sa case niya eh. Wala pa sila ate, kasi ewan ko kung andyan na si ate, pero yeah, I don't really know. Pero yun. Oh my gosh, paano ba itong case? Ayun, ganito pala guys, sorry na. First time ko kasi magkaroon ng instax camera, pagpasensyahan nyo na. Paano ba? Ayun. Ayun. This clear case is actually, ayun. Siya ng fingerprints talaga, kasi clear na clear siya. And also, siya sa gas-gas. Pero yun. Muna natin yung strap. Paano ba to? Ayun. Kabit ko muna yung strap. Okay, so I'm done setting up the case and the strap. And the strap is actually adjustable, ha. So, mamaya ko na lang siya a-adjust. Wait, ayusin ko lang. Ayun. Mamaya ko siya a-adjust. So, ay, hindi. Wait, test ko lang yung mga markers, guys, ha. Ihuhuli natin tong pinaka-camera. So, pala siya? Sila pala yung type of markers na ginaganon muna. Like, wait. Yung tip niya. Like, paano ba? Wait. Ayun. Basta ginaganon.
Di ba, sinishake mo? Tapos, yung mga nakikita niyo sa TikTok na mga markers na kailangan niyo munang, anong tawag doon, be? Basta ganun, wait. Ayan, wala muna siyang kulay at first. Tapos, kailangan yung, wait lang ayan o. Ayun, naririnig niyo yun? Tapos, tsaka lang lalabas yung pinakakulay niya. Ayun, pump! Kailangan yung i-pump yung tip. Basta ganon. Ayun, push pala. Push pala yung nakalagay dito sa gilid. Sorry na hindi kasi ako nagbabasa. Okay, so the markers, ang colors nila are pink, tapos neon yellow. Neon yellow siya, guys. Hindi lang siya yellow. Tapos violet, light blue, and then red. Yun yung mga kulay ng markers. I will really give this to Kuya Jade kasi nga, basta, nga pala, ito yung mga kulay niya, tinest out ko siya sa box. And hindi niyo lang masyado makita yung neon yellow, kasi nga neon. Basta yun. Ibibigay ko talaga yung markers kay Kuya Jade kasi wala naman talaga akong paggagamitan. And, wala din ako mabalak na, na-decoratean tong case na, ayun, i-ano ko lang siya na clear lang. Basta yun, clear lang siya. Tapos, ito na yung camera. I need to be very careful kasi very fragile itong camera. And nga pala, walang seal sila. Yun yung napansin ko sa mga videos na napanood ko. Walang seal yung Fujifilm. So, yun. Wait lang. So, I finally calmed myself down. Tapos ito, may mga, caution. And then, yung mga papel muna. Ito pala. Ito yung user's guide. And then, the mini book para sa safety precautions of the actual camera. Wait lang. I need to make space. Mamaya na ako magtatapon ng basura. Oh yes, mag-testing ako. Magsa-selfie ako kahit ganito kapangit yung itsura ko. Because I need to know. Ayan, dyan na si ate. Oh my gosh! Wait. Ito na guys. Ito na talaga. Ay, wait. Yung pa pala, may strap siya na free. Oh my God! Guys, comment kayo na pwedeng i-name sa kanya. Gusto ko siya pangalanan. Wait, dyan ka muna. Ko muna yung mga natitira sa loob. Yung shutter accessories and the batteries. The alkaline batteries, actually. So, ayan siya. Yay! Okay, so... Wait lang, wait lang. Ang liit niya. Oh my gosh. Yung selfie mirror. Wait lang. Guys. Wait lang, be. I-attach ko lang yung strap. Ayan, naka-attach na siya. Ayan. Ano ko na yung batteries. Wait lang. Ibabalik ko siya. Ay, hindi. I-ano ko na pala siya sa case. Wait. I-attach ko lang yung batteries and then the film. Wait na. So, nagpatulong ako kay mama sa pagkapit ng batteries and then we will be attaching. Ay, wag ko pala ay, hindi. Nakasara pala siya. Ano ko yung film. So, they said that, wait. Okay, so next year pa yung expiration niya, guys. Kailangan daw. Very, delicate yung pag set up mo dun sa film. Kasi, wait, open na pala natin siya. Ayun. Wait, paano ko nga ba yung film? Wait. Paano ba? Wait lang mag-gunting. Hindi pa siya matubis. Ayun. So, kailangan sa gilid lang daw hahawakan yung film.
So, yung yellow, dun mo siya itatapat sa may yellow sa loob ng camera. Wait lang. Sa gilid mo lang siya hawakan. Tapos, ayan, ganyan no. Kita nyo ba? Bawal kasi hawakan eh. Ayan. Then, we'll close it. Yay! Bawal na siya ulit buksan kapag naano mo na yung film. So, kailangan may makikita kang yellow dyan. Dito sa may clear spot. And then, mali yung pagkalagay ng battery kasi hindi umiilaw yung red dito. So, na-install na natin yung film. It's so chaotic. Hi! So, as you can see, this is not our house. Wala ako sa bahay. Nakahiga ako ngayon sa sofa. Wala sila True kasi pumunta si True. Basta may pinuntahan sila True tapos sila tita. They had to run some errands. So, naiwan ako dito mag-isa sa bahay. Yan. Also, yung nangyari kahapon is nabuksan namin yung instax and then we took some pictures. Mag-i-insert na lang ako ng mga yung nakuha namin yung pictures dyan. 3 pictures yung kinuha namin. Ay hindi, 2 kagabi tas 1 kaninang umaga. Papakita ko na lang dyan. I'll just insert some pictures. So, yun. And yeah, that's definitely it. So yeah, thank you guys for watching. And yun, like this video, subscribe, tap the notification bell for more updates, I guess. See you next vlog.